Kakalimutan na kita, siguraduhin mong hindi talaga pwedeng tayo. Napag-isipan mo na ba? Dahil kakalimutan na kita, heto na. Heto na. Hello at welcome back dito sa akin channel. So for this video, I'll be teaching you how to play sa Hindi Pag-Alala by Munimuni on a ukulele. So requested song po ito ni Miss Christine Alejo. So salamat sa pag-request ng kanta. So first, grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So, na tayo sa first part ng kanta. So, sa first part ng kanta, ang chord ay F sharp minor. Then, E. Then, pagkatapos ito ay A. Then, sunod ay F sharp minor, E, C sharp minor, B, then A. Then, balik na naman sa F sharp minor, E, A, F sharp minor, E, A. Then, sa sunod na part, F sharp minor, E, then C sharp minor, then G sharp minor, then balik sa F sharp minor. So sa strumming, sa first part, strum nyo lang down bawat chords. So ganyan lang. Okay. Then sa verse, ang strumming pattern na gagamitin natin dito ay down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, down, up, down, up. Kakalimutan na kita, siguraduhin mong hindi talaga pwedeng tayo. Napag-isipan mo na ba? Dahil kakalimutan na kita, heto na. Heto na. Kakalimutan ko na rin mga sinabi mo, wala palang ibig sabihin. Bati na rin ang iyong ngiti at mga luha sa iyong pag-ibig. Ito na. Ito na. Buburahin na sa isip ang hugis ng iyong mga mata. Sa'yo
So sa bridge ay C sharp minor, A, then sa last part ay C sharp minor, then E. Heto na. Para mga ba, kung hindi na tayo magkikita, nawa ay mangyari. Kilain tayo ng kamay ng Diyos sa isang pagkikita, sa isang pangitay. Kakalimutan na kita, siguraduhin mong hindi talaga pwede tayo. Napag-isipan mo na ba, dahil kakalimutan na kita? Ito na. So, yun ang katang sa Hindi Pag-Alala by Munimuni. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.